Welcome back! Dito lang po sa kusina ni Tita Ching. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ngayong gabi po ay, ang lulutuin ko po ay inspired by Kuya Mo Aris. Hi! Kuya Mo Aris! Shout out! Ayan, nainggit ako sa kanyang ulam kanina. So, not exactly as yung ulam niya kanina kasi nakakita ako ng ibang-iba pang mga gulay-gulay sa Asian shop na pinuntahan ko. So, ipapakita ko sa inyo ang aking pinamili sa Asian shop kanina. Ito po sila guys. Ayan, may ilang pirasong ampalaya. May okra. Ayan, si Talong. Si Mr. Talong. Nakabili din ako ng sibuyas. At ito, I don't know kung kilala nyo ito guys. Itong bunga ng malunggay. Ayan. Sa mga Ilocano, kinakain namin yan guys. I don't know sa inyo. Sa Bicol, sa Bisaya. I don't know kung alam nyo yan. May nabili din akong kalabasa. Ayan. At maliit na upo. Ayan. May kamatis at ang aking luya. Yan. So, ang gagawin natin ngayon guys ay ang luto na gagawin ko ay, we call it inabraw sa mga Ilocano. Well, literally, ang inabraw ay ang mga pinaghalo-halo na mga gulay-gulay. Yan. So, normally, nilalagyan ng ng inihaw na isda on top of your inabraw, pero wala akong inihaw na isda. Ayan, may gabi din pala. O, gabi din pala. So, wala akong inihaw na isda. So, ito lang guys. Mas healthy to. Puro gulay. Ayan, ang aking lulutuin, inabraw. So, halo-halong mga gulay-gulay. Ayan. So, guys, i-prepare ko muna. And then, I will show you around. I don't know kung alam nyo ba guys kung paanong paano linisin itong malunggay na to, bunga ng malunggay, papakita ko sa inyo. Ito po yung dahon. Yung bunga ng malunggay, guys, ay ganito ang ginagawa naming mga Ilocano. Yan. Tanggalin mo yan. And then, putol-putulin lang. Putol-putulin. Papakita ko sa inyo. Yan. Yan, kumuha lang ako ng food waste na bag para diretso na ilagay dyan. Yan. Okay, so ayan, naputol-putol na guys. So, ang gagawin natin ay, ganun mo lang. Para matanggal yung matigas na balat. Kasi hindi natin makakain yan dahil matigas. Yan. So, ganyan guys. Ayan, nabalatan na. So, ilagay natin dyan. So, ayan, hanggang matapos guys, ganyan, carry on doing this hanggang matapos lahat to. So, ayan, hindi ko na ipapakita lahat kasi baka sa buong video ko, yun na lang ang laman, yung paglinis ng bunga ng malunggay. So, ayan guys, at least may idea na kayo kung paano maglinis ng bunga ng malunggay. Ayan. Kasi alam ko sa Iloilo, hindi nila alam kainin to eh. Dahil nung pumunta ako doon kasi doon nakapangasawa yung kapatid ko, pumunta ako doon, hindi nila alam ito na mauulam pala. Ang alam nila lang yata is yung dahon. Yan. Alam mo naman mga Ilocano, walang pinapalagpas yan. Walang nasisira, di ba? Walang nasisira na kasi yung malunggay, pwedeng kainin yung dahon, pwede rin kainin yung bunga. Ayan.
Hi guys. Ayan, ang nalinisan na po yung ano natin, bunga ng malunggay. That's it. Okay, so ang isunod natin na lilinisin na ay ang aking kalabasa. Half lang ito siguro. So, well, bata pa siya. Ayan. So, hindi kailangan na anuhin to. Ayan. Bata pa ito. Maganda siya dahil bata pa. Ayan. So, ito guys. Alisin ko muna itong kanyang ano. Ayan. Ayan. Ang kalabasa guys, pagka bata pa siya, pag bata pa, hindi na kailangan na tanggalin lahat yung balat. So, gawin ko ay ano lang, konti lang. Kasi, andito sa underskin yung kanilang vitamins, apparently. So, pag binalatan, wag masyadong balat na balat. I will leave a little bit of the green skin. Yan. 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 So, ganyan lang. And then, hiwa-hiwain ko na. Yan. Okay, lagyan natin dyan. And then, I'll just continue to do this, guys, hanggang matapos. Okay, so ito na po yung ating kalabasa. Malinis na. Nahugasan na sila, guys. Ayan, isusunod kong balatan na i-prepare ay itong upo. Ayan. Napaka maliit lang siya at saka circular, bilog siya, parang bola. Di ba upo sa atin is pahaba. Pero upo siya. Ayan. Okay. So, ganyan lang ako magbalat nito, guys. Siguro yung iba sa inyo yan natatakot na baka mahiwa ko yung kamay ko. Pero, hindi. Sanay ako. Okay. Sanay ako pero bigla palang nahiwa. Okay. Yan. Iwa-iwain lang ng ganyan, guys. Yan. Masarap din ito gisa na kahit ang halo mo lang is tawag dito, sardinas. Tsaka yung ganito, guys, ginagawang batchoy. Batchoy tawag namin sa Ilocano. So, yan. So, hiwa-hiwain guys. Ito na po ang ating mga ingredients. Naka-ready na siya. Ayan ang kamatis, ang sibuyas, ang luya, bunga ng malunggay, kalabasa, upo,
ampalaya, konting talong at okra, gabi, at of course, ang trademark ng mga Ilocano, bagoong isda. Yan po ang ating tawag dyan? Pangpaalat. Yan. Okay. Ayan, umpisahan na natin na lutuin. Okay. Ayan. So, katulad yung pinakita ko sa inyong dati, guys, kung paano magdinengdeng, ganun din yon. Kasi inabraw is just another term of dinengdeng. Para-paraho lang. Kailangan lang na tunawin. Ayan. Okay. So, ilagay na natin ang ating sibuyas at luya, tsaka itong ating kamatis. Ayan. So, antayin ko lang kumulo. Ayan, kumukulo na siya. Bango. Bango yung bagoong. Ayan. Ilagay ko na guys itong gabi kasi medyo matagal na luto yan. At ang ating bunga ng malunggay ilalagay na natin kasi ito guys medyo matagal din ito maluto. Nahugasan na sila. It's all washed. Yan. Ilalagay natin yung gulay according yung sa kung gaano sila kabilis maluto natin. Ayan. Tignan natin. Ayan. Medyo hindi pa luto yung ating kalabasa. So, konti pa. Hindi pa luto yung kalabasa. Okay, so, ilagay ko na yung ating okra. Masarap na naman ang kain ko nito. Ang sarap kumain guys pagkagulay. Yan. At saka itong ating dalawa lang ilalagay ko na na tawag dito, talong. Ayan. Saka ko lang hihiwain guys pagka ilagay ko na dahil. Ayan. At yung ating upo, mabilis lang tumaluto guys, kaya huli sila. Ayan. Ayan. So, takpan na natin ulit. Lapit na tayong kakain guys. Okay. Last check. O yan guys, luto na siya. So, ililipat ko na sa ating serving dish. Tikman ko lang. Yan, lasang-lasang probinsya ng Abra. Ang ating inabraw. Halo-halong gulay. Yan, we call it inabraw. Yan. So guys, ito na po ang ating inabraw. Ayan. Mapaparami na naman ang kain ni Tita Ching. Ayan. Halina guys, kain na tayo. Mas masarap sana kung may isdang inihaw para ilagay sa ibaba. Pero, okay na yan. Okay na yan. Ayan.
Sa mga hindi dyan Ilocano, nagtataka, paano mo ngayon kakainin yung bunga ng malunggay? So, ipapakita ko sa inyo kung paano kainin yung bunga ng malunggay. Mamimili ako ng bunga ng malunggay. Yan. Ganito ang pagkain ng bunga ng malunggay para sa mga hindi nakakaalam. Ayan. So, yan. Di ba buo yan? Okay. Hiwain mo. Kuha ka lang ng kukuha ka niyan. And then, gawin mo. Siyempre, hindi makakain yan dahil matigas yan. So, apnuta. I don't know how to say it in Tagalog, yung apnutan. Ganun. Yan, makain din yung yung bunga, yung buto. Ayun, ganyan. Ayan, ganon. So, hello guys. They are now waiting. We'll see if kung gusto ba nilang ulamin yung aking inilutong gulay. I don't think they can eat that. We'll see. Tinatanong kung mahal kita at bakit nagkahiwalay. Sa puso ko'y di matanggap pagkat mahal